sino yung tao dito. Aray. Aray. Mega love shout out po sa naandyan, Ma'am Moment. Sis Buhula na gamay. Mega love shout out po. Salamat. Salamat po sa naandyan. 3 million eyes. Ang ingay nitong kausap ko. Hindi kaya tumambay dyan sa live ko kasi ang daldal. Shout out po sa 4 eyes. Thank you so much. Nagwawalis stress. Itinambay ko tong aking cam dito sa mga bulak. Ayan. Walang kasawa-sawa mag-live, diba? Kagabi nag-live na. Ngayon, live pa rin. Para sa ekonomiya.
mother na naman. Good morning, mother. Mother. Ano nga nito, mother? Nakakainis. Sigang, sigang comment. Pati ako di dadamay. Ano kaya nga ako? Ang gusto ko, pero ano, rumitin mo. Ano sinasabi, ma?
pagpatat ng bawat oras ay ikaw ang hinahanap. Minalada na. Ipo na bunga. Ano yung mas na lumasta mo? How could you say you love me? Good morning sa Four Eyes na naandyan. Sis Agnes, thank you, Sisi. Medyo nabibilad na yung aking phone. Lipat ko dito sa kabila. Malimlim. Ayan. Thank you po, Ma'am Len. Ang ingay ng
Mega love shout out, Ma'am Jasmine Rose. Good morning, Ma'am Jasmine. Thank you. Thank you po sa lahat ng naandyan. Nagwawalis po si Fred. Maski palibutan mo dito galing. Parang mas maganda dito sa kabila, di ba, Ma'am Puching? Shout out po sa lahat ng naandyan. Seven Eyes, Ma'am Jasmine Rose, Ma'am Puching. Thank you, Ma'am Len, Italy. Salamat po sa mga patamsak nyo dyan. Natatawa daw siya sa Mau. Wow. Natatawa ko sa Mau.
Thank you, Ma'am Le. Sir Brian, mega love shout out. Thank you for dropping by. Sir Zumplix, thank you po. Dan Marie, Macau. Good morning, everyone. Good morning po. Thank you, thank you.
Kapit ka sa balik is. Gusto mo iwas yung gusto. Pagkapitin mo, pag yung eskwela, iwa yung biyernes. Biyernes na hapon. Diba? Eh, magbisikal mo ng sukab. Kami at kapukunan. Wala na yung dyan kay ano. Kay Sige na? 63. O 62. Wala, tatay Erlewin ah. Erlewin. mag-alas 8 na. Alas 7:35.
Dinidor mo naman an. Ano? Papa mo yung kuya mo nga. Yun na naman ang piparaho ka. Pindo. Ang basta-basta naman service na kung ano-ano. Ay, nabibilad na yung aking ano din eh. Maialis ko na nga muna kasi bilad na pala. Ilipat ko naman po ng pwesto doon sa kabila. Aray. Doon sa kabila. May love shout out. Kaya motor mo. Oh, boy. Pag tayo Hi na, hi. Si Bunso. makasanido ba ko sila ng mga itong papapanglukan? Ilipat ko dito sa kabilang halamanan. Halamanan. Ayan, kung mayroong mga rose doon sa kabila. Dito naman ay mga, di ko alam kung anong pangalan nitong mga bulaklak na to. Yung tawag sa amin ay ano, patlungon. Ayan, dito naman kasi malimlim. Walang araw. Aray ka. Pasaway ka talaga, boy. Tinutulak ako ni Bunso. Pasaway. Salamat po, Ma'am Len, Italy. Asa na kaya yung mga ano dito? Mga paro-paro. Tuwing umaga, ang dami paro dito. Ay, naharangan ng nakahalong ano, okra. Yo! How could you say you love me? Kaya na naman dumat ang dinog suruling dito.
Hello, hello, hello. Kumusta, kumusta? Nawala ang host. Nagmimikos-mikos sa kusina. Kasi po, hindi pa kami tapos sa pabunot ng niyog. Hello, Sir James. Good morning. May love shout out. Thai Hefty, Ma'am Len. Thank you so much po sa support, Ma'am Len Italy. At sa lahat po ng nakabidyo dyan, kay Sis Antaray, kay Ma'am Jasmine Rose kanina, kay Ma'am Puching, sa lahat po na naandyan, sa lahat ng nakabidyo, thank you so much po. Mag-i-end live na po ako kasi tanghali na naman. Kailangan ng mikos-mikos sa kusina kasi nagpapatrabaho si Tres. Ayan, salamat po 8 million viewers. Sana all. Diba? Thank you so much. Ganito po yung ginagawa ko. Sa gabi nag-screencast. Sa umaga, direct live. Thank you guys. Bye. God bless everyone.